Di pa itong kambing. Si Sunshine. Dapat natin. Halika na, Sunshine. Halika na. Ito, usog. Yeah, tayo. Usog mo. Ito ang kambing ko si Sunshine dito sa San Fernando. Yan. Kasi ito nag-ano eh. Si Sunshine. Yan. Nalilipat na eh. Lipat na kita. Ito naman to eh. Ito. Ay, sumunod. Tingnan natin sa likod. Ito lalagay. Maraming ano dito eh. Maraming damo. Ayan. Natin ilalagay Sunshine. Maraming damo dito. Haba lang natin yung ano niya. Ayan, tali. Para di siya matanggal. Ayan, kamo na Sunshine. Kamo na. Peace. Ayan, hinahanap natin si Sunshine sa bahay. Ayan ka muna. Bye bye. Bye Sunshine. Ayan ka muna.